Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Felipe. Taong 1962, Hubasan, Samar. Noong mga panahong ito, nakatakda ang pag-uwi nila Felipe sa Hubasan. Matagal din silang nanirahan sa Matnog, na kung saan dito siya nagkaroon ng pamilya. Ayon sa kanya, na kung hindi niya nabalitaan ang panghihina ng tatay niya, wala na siyang balak umuwi sa kanila. Pero syempre, nang mabalitaan niya ito, mas nanaig pa rin ang kagustuhan niyang makita ito sa huling pagkakataon. Tutulma ng kanyang asawa dahil marami silang mapapabayaang negosyo, kalaunan ay wala na rin itong nagawa. Bagaman malayo-layo sila sa Samar, hindi na rin nila ito inisip pa, lalo pat kasama nila noon ang dalawa nilang katulong. Nga pala, sa taong ito, isa pa lang ang anak ni Felipe, kaya hindi pa mahirap na pumunta kung saan-saan. Isa pa, kasama nila ang kanilang katulong na si Tia Mara at ang asawa nitong si Palyong. Matagal na nilang katiwala ang mag-asawa, kaya naman kahit papaano, kabisado na nila ang ugali at kilos ng mga ito. Alam din niyang mabait ang dalawa, kaya parang kamag-anak na nila ang turing nila rito. Bago sila umalis ng Matnog, syempre namili muna sila ng maraming regalo. Di man kasi sa pagmamayabang pero mapera na noon si Felipe. Lumago ang kanyang negosyo sa bayan at dahil dito guminhawa ang kanilang mga buhay. Ito rin ang naging rason kung bakit dumami ng dumami ang kanyang mga koneksyon. Saan man siya magpunta, ipinapaalam niya ito sa mga kaibigan at trabahador nila nang sa gayoy hindi ito mag-isip ng kung ano-ano. At syempre, panatag din itong uuwi sila. Matapos ang pamimili ng mga regalo, dito pa lang sila nagsimulang maghanda ng gamit. At habang ginagawa nila ito, panayang pakikipag-usap niya kay Kalyong. Medyo interesado kasi ang matandang katulong niya sa Samar, kaya di pa man sila nakakaalis. Tanong na ito ng tanong. Manoy Felipe, matagal na bang nakatira sa Hubasan ng pamilya ninyo? Baka naman magka-problema tayo roon. Alam niyo naman, may mga karga ko sa katawan. Ayokong pumunta sa isang lugar na hindi ako pamilyar dahil baka maraming kalaban. Pagtatapat ni Tandang Palyong sa kanya. Ay, di ko na rin alam Manoy Palyong eh. Tsaka isa pa, matagal na akong hindi umuwi sa lugar namin. Sa totoo lang, yan nga din ang rason kung bakit ko kayo isasama ng asawa mo. Sa tanda kong ito eh, kahit hindi ninyo sabihin, naniniwala ako sa mga ganyan. Alam nyo, yung pamilya namin doon, may kilalang mga taong may dugo ng aswang. May mga mambabarang at mangkukulam din kami roong kakilala. Pero huwag kang mag-alala, lahat yon ay kontrolado ng aming pamilya. Ah, ganun ho ba? Sige ho Manoy, mabuti nang sinabi nyo ng maaga para naman makapaghanda ako ng mga dadalhin ko. Pagsapit ng sumunod na araw, umalis na nga sila. Pagdating nila ng Pantalan, nagulat siya dahil mas marami pang dalayo mag-asawa sa kanila. Di naman sila nito pinapabayaan sa kanila mga bagahe. At katunayan, kahit marami na itong dala, ito pa rin ang nagpapasa ng gamit nila. Noon pa man pinuno, likas na kay Tandang Palyong ang hindi napapagod. Kahit nga ilang kilo yung mga bagahe niya, parang hindi man lang yun iniinda. Pagtungtong ng gabi, nakarating na sila ng Pantalan ng Alin. At mula roon, matyaga nilang tinahak ang daan hanggang sa makarating sila ng Hubasan. Malalim na ang gabi nang marating nila ito. Pero kahit ganon, marami pa rin silang nakakasalubong ng mga tao. At habang binabagtas nila ang daan, pansin na niya ang pasimpleng pagdarasal ni Tandang Palyong at pag-ihip nito ng mga usal sa paligid. Wala siyang ideya kung anong ginagawa nito, pero nakasisiguro siya na para yun sa proteksyon nila. Maya-maya pa,
Dito na nga nila nakasalubong ang pinsan niyang kanina pang naghihintay sa kanila. Marcos ang pangalan nito at halos hindi sila nagkakalayo pagdating sa edad. Pagsilay nito sa kanya, agad naman yung napayakap. Mabuti naman, Felipe, at nakarating kayo na mas maaga. Sumunod kayo sa akin. Kanina pa kayong hinihintay ng pamilya. Pagkasambit nito ng mga kataga, agad naman itong yumuko sa harapan ng dalawa niyang kasama. Ganun kasi ang pagpapakita ng respeto nila sa mga taong hindi nila kilala. Matapos nun, agad itong tumalikod at nagsimula ng maglakad. Akala niya, normal lang ang mga nangyayari. Pero sa kasagsagan ng pagsunod nila rito, napansin niya ang panay na pagtitig sa kanya ni Palyong. Dala ng kuryosidad, bahagya siya ritong lumapit at nagtanong ng, Bakit Manoy Palyong? "Ano yun?" Bulong na wika niya. Yang pinsan ninyo, Manoy Felipe. Mag-iingat kayo dyan. Nakakaramdam ako sa kanya ng kakaiba. At kung hindi ako nagkakamali, bunga ito ng itim na karunungan. Matanong lang, Manoy. Pamilya ba kayo ng mga mangkukulam? Sagot nito. Yung iba sa amin, oo. Pero pagdating sa amin, malinis kami. Huwag mo na lang silang pansinin, Palyong, para hindi tayo magkaproblema. Nang marinig ito ng matanda, hindi na yun umimik. Maya-maya pa, nakita na nila ang lumang bahay ng kanyang pamilya. Siyempre, dahil sa matagal na siya roong hindi nakakabisita, kahit papaano nagalak siya at namangha. Marami siyang inilahad na mga bagay sa kanyang katiwala na tanging ang pamilya lamang nila ang nakakaalam. Yun nga lang, hindi ito gaanong pinansin ni Palyong pinuno. Yun bang, parang wala itong interes sa mga ganoong uri ng bagay. Matapos nun, isa lang ang nasabi nito sa kanya at yun ay walang iba kundi ang, Pasensya na kayo, Manoy Felipe. Pero hindi ako namamangha sa mga kwento ninyo. Kailanman, walang nakakatuwa sa mga taong nagtatanga ng kapangyarihan ng dilim. Pero gayon pa man, nare-respeto ko ang bawat isa sa inyo. Huwag ho kayo mag-alala. Hindi ako gagawa ng kahit na anong gulo kung hindi nila ako uunahan. Dahil sa sinabi nito, medyo nag-alala siya. Sa tono kasi ng pananalita ng matanda, parang hindi ito magpapadaig sa mga kadugo nilang may alam sa lihim na karunungan ng kaliwa. Bagaman gano'n ang napapansin niya, sinikap niyang wag na muna itong pagtuunan ng atensyon, lalo pat nakita na sila ng kanilang mga kamag-anak. Pagpasok nila sa loob, naging abala ang mag-asawa sa pagliligpit ng kanilang mga gamit. Matapos nun, nanatili ito sa loob ng kanilang silid upang ihanda ang kanilang pahingahan, gayon din ang kanilang mga regalong ibibigay. Habang ginagawa ito ng dalawa, naging abala naman sila Felipe sa pakikipag-usap sa mga kadugo nila. Ayon sa kanya, na kahit matagal na silang hindi nagkikita-kita, parang wala pa ring pinagbago sa ugali ng mga ito. Ganun pa rin naman yun. Masayahin, madaling lapitan, at higit sa lahat, hindi maramot sa kung ano ang meron sila. Wala rin itong pakialam sa estado sa buhay dahil maging ang mga ito man ay merong kanya-kanyang mga hanap buhay. Pagsapit ng sumunod na araw, napakaganda ng gising niya. Hindi pa man pumuputok ang bukang liwayway, naging abala na sila sa paglilibot sa mga karatig lugar. Para kasi masulit ang bakasyon nila, una na nilang pinuntahan ng magagandang tanawin sa hubasan. Siyempre, kasakasama nila noon si Palyong at ang asawa nito. Kaso lang habang tumatagal ang paglilibot nila, napapansin niya na parang galit yung isa sa mga kapatid niya. Wagas itong makatitig sa kanyang katiwala, tapos may mga pagkakataong pang napapansin niya na parang umiihip ito ng dasal sa hangin. Dahil sa pangyayari,
kung kaya't umabot na rin sa sukdulan ang pagtitiis ni Palyong. Kaya naman bago pa sila umuwi, naglakas loob na itong komprontahin ng kapatid niyang may alam sa karunungan ng pambabarang. Wika nito sa kapatid niyang babae. May problema ka ba sa akin? Wala naman akong ginagawang masama. Kaya bakit mo ako pinagdidiskitahan ng mga walang kwenta mong dasal? Akala mo ba hindi ko yan napapansin? Dahil sa sinabi nito, agad namang napamura ang kapatid niyang babae. Sinubukan din itong sugurin si Palyong, pero bago pa man ito nakalapit, tila bang nasindak ito dahil sa nakita nitong bumunot ng gunong ang matanda. Si Palyong kasi pinuno, palagi yung may daladalang armas saan mang dako ito pumunta. Bukod kasi sa nakasanayan, ginagamit din niya ito kapag siya ay nagtatrabaho noon sa bukid. Subalit dahil sa ginawa nito, mas lalo pang tumindi ang tensyon na namamagitan sa kanilang dalawa hanggang sa napilitan na si Felipe na ilayo ang katiwala niya. Pag-uwi nila ng tahanan, agad niya itong inabisuhan ukol sa mga nangyari. Na kesyo, dapat yun na ang huli, wala na dapat itong kasunod at mas mainam na umiwas na ito sa mga kadugo niya. Palyong, hindi naman sa pinapaboran ko sila. Ang problema lang kasi, hindi natin to teritoryo. Sinasabi ko sa'yo, yung mga nararamdaman mo, walang-wala pa yan kapag nakasalamuha mo na ang padre de pamilya ng tahanang ito. Malapit mo na siyang makita. Kaya kung ako sa'yo, ikarga mo na ang lahat ng alam mo sa katawan mo. Bakit Manoy Felipe? May sa demonyo ba ang ama mo? Kung meron, ayoko siyang makita. Hindi ko pinangarap na makasilay ng taong may ubod ng sama ang kaluluwa. Sagot naman ni Palyong. Dahil sa sinabi nito, di na rin siya umimik. Ngunit sa loob-loob niya, makikita at makikita pa rin ito ng tatay niya. Ayon sa kanya, na kaya niya ito gustong mangyari ay para maipaalam kay Palyong na hindi lahat ng mga taong nagtatangan ng karunungan ng kadiliman ay ubod ng sama. Gusto niyang baguhin ang ganoon itong paniniwala upang maiwasan ang mga hindi inaasahang pangyayari sa hinaharap. Subalit lingid sa kanyang kaalaman, hindi niya ito magagawang baguhin. Bukod sa kinatandaan na ito ni Palyong, alam din ng taong yun na yun ang tama at bagay na gawin ng isang antingero. Nakatatak na sa utak nito na kagalitan ang mga taong nagtatangan ng aral ng kaliwa. Kaya naman pagdating ng puntong nagkatagpo na ang dalawa, nangyayari ang mga bagay na hindi inaasahan. Ayon kay Felipe, na nung papasok pa lang sila sa silid ng tatay niya, panay na ang pagkamot at pagpagpag ni Palyong sa damit nito. Kung ano-ano na rin ang inuusal nito, tapos mayat maya ang pag-ikot ng tingin nito sa paligid. Kesyo may sa demonyong lugar na yon, may nakikita itong nakalutang na pugot na ulo sa ibabaw ng pintong kanilang pinapasukan at kung ano-ano pang mga bagay na hindi niya gaanong pinagtuunan ng pansin. Akala niya hanggang salita lang itong si Palyong, pero hindi pala. Dahil nung nakita na nito ang tatay niya, bigla na lamang itong nagwala. At kahit anong kausap niya rito, hindi na ito nakikinig. Ora mismo rin itong pinagmumura ang matanda, sabay hugot ng gunong sa kanyang tagiliran. Pagkatapos nun bigla na lamang nitong sinugod ang matanda na sa mga sandaling yon, wala na sa sariling wisyo. Hindi na yun nakapagsalita pinuno dahil na rin sa lubhan ng karamdaman nito. Kaya ang tanging nagagawa na lang ng tatay niya ay ang magbanggit ng mga buhay na salita na parabang ito na lamang ang kanyang pamamaraan para mapanatili ang buhay sa kanyang katawan. Maya-maya pa pagsigaw ni Palyong, dito na ito nagbitaw ng mga taga na agad namang tumarak sa dibdib at balikat ng matanda. Sa sobrang lakas ng pagkakataga nito, halos mahati ang butot balat ng katawan ng tatay niya. Kitang-kita rin niya ang paghinga nito ng malalim na parabang hindi nito inaasahan ang ganoong kaganapan. Dahil sa pangyayaring yon,
Lahat silang naroon sa silid ay natigilan ng ilang minuto. Bumalik lang ang kanilang wisyo nung makita nilang hinugot na ni Palyong ang gunong nito kasabay ng pagwika nito ng, Ganyan ang dapat na ginagawa sa mga demonyong katulad mo. Sa tanda mong yan, hindi ko sukat maisip kung ilan ang inosenteng tao mong pinatay. Pagkasambit nito ng mga kataga, agad naman yung napatingin sa kanya, bakas sa muka ang tapang na may kaakibat na takot at pagkabahala. Manoy Felipe, pasensya na ho kayo. Hindi ko napigilan ang sarili ko. Sana man lang maging bukas ang kalooban at matutunan ninyo na tingnan ang sitwasyon ng bawat isa. Hindi sa lahat ng oras papanigan natin ang ating mga kadugo. Minsan kailangan din nating magtimbang kung sino ang tama at kung sino ang may kamalian. Hindi pagkakamali ang ginawa kong ito. Bagkus ito'y paghihigante sa mga inosenteng inabuso at biniktima ng tatay ninyo. At oo, matagal na itong nangyari. Pero hindi ibig sabihin nun, ibabaon na lang natin ito sa limot. Walang kamatayan ng hustisya, Manoy Felipe. At itong ginawa ko ngayon ay alay ko sa lahat ng taong nabiktima. Pagkasambit nito ng mga kataga, dali-dali itong lumapit sa kinakasama nito, sabay lakad papalayo. Habang tinatahak nito ang daan papalabas, nakasalubong pa nito ang iilan sa mga kadugo nila. Ngunit gaano man yun karami, walang naglakas loob na pigilan ang matanda. Malayo pa lang kasi, kitang-kita na nila ang hubong santo na suot-suot ni Tandang Palyong. Kapansin-pansin din ang katabi nitong itim na bao ng nyog na walang mata. Paglabas naman ng mag-asawa sa tahanan nila, dali-dali yung tumungo sa sentro ng baryo. At nung mawala na yon sa paningin niya, wala na siyang naging balita kung saan ito pumunta. Dahil sa mga nangyari, hindi na muna ito sinundan ng kanilang mga kadugo. Naging abala kasi ang mga ito sa pagtulong sa matanda, buhat sa kagustuhan nilang madugtungan pa ang naghihingalo nitong katawan. Pero sa kasamaang palad, hindi na rin nila ito naisalba. Bandang 7:00 ng gabi, nang tuluyan na itong bawian ng buhay. At nung makumpirma ito ng mga kapatid niya, parang apoy na kumalat ang balita. Pagtungtong ng 9:00, isinama sila ng kanyang asawa ng nakatatanda niyang kapatid patungo sa bahay ng tiyuhin nila. Malayo ang tahanan nito sa baryo, kaya naglakad pa sila ng kalahating oras hanggang sa matuntunan nila ang bahay nito sa isang liblib na lugar. Lumang-luma na ang bahay na yun pinuno at sa estado nito, parang ilang siglo na itong nakatayo. Pagbukas naman nila ng pinto, bumungad sa kanila ang isang mahabang hapagkainan na kung saan nakaupo ang 2 matandang babae at isang lalaking nasa edad 50 anyos pa lamang. Yung mga taong yon, kakaiba sa lahat ng nakasalamuhan nila dahil kahit ordinaryo ang mga ito, ramdam na ramdam nila ang nakamamatay nitong presensya. Ultimo yung kapatid niya, nanginig at napatira pa nung makita ang 3. Kaya nang mapansin nito ni Felipe, agad siyang nagpakita ng kanyang paggalang habang nagwiwika sa mga ito ng, Magandang gabi ho. Ano ho may paglilingkod ko sa inyo? Siya nga pala, ngayon pa lang ho, humihingi na ako sa inyo ng dispensa dahil hindi ko kayo nakilala. Pero sigurado naman ho ko na kadugo ko kayo at wala huyang pagdududa. Nang marinig naman ng lalaki ang sinabi niya, agad niyang napansin ang nanlilisik at namumula nitong mga mata. Pagngisi nito, doon niya nasilayan ang matatalas nitong mga ngipin na hindi normal sa isang tao. Kung titingnan kasi, para itong mga tinik na sapilitang ibinaon sa gilagid. Basta, nakakakilabot yung pagmasdan. Nung nakita niya nga ito, di niya maiwasang makaramdam ng panginginig ng kanyang laman. Ilang minuto pa ang lumipas. Ipinatong ng lalaki ang kamay nito sa mesa, sabay ng pagkatok nito sa ibabaw.
Dahan-dahan ang pagkatok nito gamit ang mga kuko. Pero nakakagulat na nakapaglilikha ito ng malakas na tunog. At ang tunog na yon, parang katulad ng tipak ng bakal na inihahampas sa kahoy. Basta, ubod yun ng lakas at nakakapangilabot. Maya-maya pa, pag seryoso naman ang mukha nito, sumagot ito sa kanya ng, Inaasahan na namin yan. Alam mo kasi, Felipe, kami ang mga tao na hindi madalas magpakita sa mga kagaya ninyong ordinaryo. May mga mahalaga kaming mga bagay na pinangangalagaan upang mapanatili ang balanse ng mundo. Yung pumanaw mong ama, kaisa sa ordo ng aming pinamamahalaan. At ang pagkawala niya ng walang kapalit ay nangangahulugan ng masamang pangitain. Nais kong hanapin niyo ang pumaslang sa kanya dahil siya ang napili naming bagong kasapi sa pamumuno ng 7 lahi. Pagkasambit nito ng mga kataga, bahagya naman siyang napaatras nang may makita siyang mga kalansay na umahon mula sa ilalim ng mesa. Nakasuot ng mga lumang baluti ang mga ito, tapos kapansin-pansin ang 9 na pakpak nila na nakatago sa kanilang mga likod. Dala ng pagkagulat, agad siyang napaupo sa sahig habang sinusubukang sumigaw ng malakas. Pilit na rin niya noong kinakausap ang mga nilalang. Pero sa hindi malamang dahilan, walang tinig na lumalabas sa kanyang bibig. Hindi naglaon. Nang maglaho na ang mga ito, bigla namang kumumpas ng kamay ang matandang babae na nasa kanang bahagi ng upuan ng lalaki. Matapos niya itong gawin, bumukas ang pinto ng bahay, hudyat na kinakailangan na nila roong umalis. Pagbalik nila sa tahanan ng tatay niya, sumalubong ang lahat ng taong nagmamahal sa kanilang pamilya. Kasama na rito ang mga kadugo nila at malalapit na kamag-anak. Meron ding mga dumayo galing sa baryo na pawang mga kalapit ng matanda. Matapos naman niya yung masilayan, dire-diretso lang naman siyang naglakad hanggang sa makabalik na sila sa kanilang mga silid. Pilit nila noong sinubukang magpahinga pero masyadong marami ang nangyari noong araw na yon. Kaya naman pagkaraan ng ilang oras, panay lang ang kanilang pagbalikwas sa higaan. Di nagtagal, dahan-dahan naman siyang napatayo nang may marinig siyang angil sa labas ng kanilang kwarto. Nung mapansin niya ito, labis-labis ang kanyang pagtataka. Gawa ng kung hindi siya nagkakamali, marami ang tao sa loob ng bahay nila. Hindi po pwedeng pumasok doon ang mga kadugo nilang aswang, lalo pat ipinagbabawal ito sa araw ng lamay. Dala ng kuryosidad, dahan-dahan naman niyang binuksan ang pinto, kung saan pagdungaw niya sa labas, nakita niya ang mga kadugo nilang nakapagpalit na ng anyo. Kasalukuyan itong nagkukumpulan sa harapan ng labi ng tatay niya, kung saan naroon ang mga taong wala ng malay. Pagsilay naman ng mga ito sa kanya, agad na lumapit ang kanyang kapatid na parang sa demonyo na ang itsura. Garugal na rin ang boses nito, kaya nung sinubukan siya nitong kausapin, aminado siya na hindi niya ito gaanong naintindihan. Felipe, sisimulan na namin ang paghanap sa katulong mong antingero. Natanggap na namin ang ulat mula sa mga supremo. Kaya sa ayaw at sa gusto mo, sasama ka sa amin upang subukan siyang kumbinsihin na sumama ng mapayapa. Teka lang, bakit niyo naman ako isasama? Wala akong kinalaman dyan. Ang kasalanan ng katulong ko'y kasalanan lang niya. Kaya hindi na ako makikialam. Bahala na rin kayo sa gagawin niyo sa kanya. Labas na ako dyan. Ngunit nang marinig ito ng kanyang kapatid, nagpumilit ito sa kanilang ibig. Umabot na rin sa puntong pinagbantaan siya nito, kaya wala na rin siyang nagawa kundi ang sumunod. Ilang minuto pa ang lumipas. Dito na sila nagdesisyong umalis. Lahat ng kasamahan nila purong aswang na lakat, kaya para makahabol, pinasakay siya nito sa mga alaga nilang sigbin.
At sa loob ng ilang oras na paghahanap, nagkaroon na nga sila ng bakas ukol sa maaaring kinaroroonan ni Tandang Palyong at ng asawa nito. Nadatnan nila yon sa Karatig Baryo Pinuno, na kung saan dito nila natuklasan na kasalukuyan itong nakikisilong sa pudar ng isang babaeng babaylan. Nung malaman ito ng mga kadugo nila, hindi ito kagad nakapagsagawa ng atake. Ayon kasi sa kapatid niya, kilalang kumbatero ang babaylan at sa loob ng ilang dekada nitong paninirahan, marami na itong napaslang sa kanilang hanay. Hindi rin ito nababahala sa mga supremo dahil alam nito kung ano ang kanilang mga kahinaan. Dagdag pa nito na mas mainam na pagmasdan na muna nila ang matanda upang makita nila kung ano ang kasalukuyang sitwasyon sa bahay na yon. Naniniwala rin sila na hindi yon doon magtatagal, kaya ang tanging magagawa na lamang nila ay ang maghintay sa nalalapit na paglisa ng dalawa. Dito na rin ibinigay ng mga ito ang kanyang parte sa misyon sa pagbabakasakaling magagawa niyang makumbinse ang kanyang katiwala. Kinabukasan, hindi pa man pumuputok ang bukang liwayway, dahan-dahan nang naglalakad ng mag-isa itong si Felipe. Paglapit niya sa bahay ng babaylan, bumungad sa kanya ang matandang babae na kasalukuyang nagdidilig ng halaman. Kasakasama nito ang asawa ng katiwala niya, kaya nang makita niya ito, agad niya yung tinawag. Maya-maya pa, dito na rin lumabas si Palyong, bit-bit ang isang palayok. Pagpang-abot naman ng kanilang paningin, dali-dali naman siya nitong sinenyasan na pumasok. At nang magkaharap na silang dalawa, ora mismo itong humingi ng tawad sa kanya. Manoy Felipe, pasensya na kayo sa ginawa ko. Alam kong galit kayo. Pero balang araw mauunawaan nyo kung bakit ko yun ginawa. Hindi naman ako galit, Palyong. Sadya nabigla lang ako. Alam mo naman, di ako madalas makakita ng ganoong mga pangyayari. Tsaka isa pa, alam ko rin naman ang mga lihim ng aking ama, kaya hindi rin talaga kita masisisi. Nang marinig naman ito ni Tandang Palyong, labis-labis ang pagpapasalamat nito sa kanya. At dahil sa kanilang mga naging pag-uusap, kung kaya't hindi niya mapigilang magpalit ng panig. Walang pagdadalawang isip niyang inilahad ang plano ng grupo hanggang sa malaman na ito ng kanyang kaibigan. Pagkarinig naman ng babaylan sa binabalak ng mga nilalang, di na ito nagdalawang isip pa na abisuhan siya na kumalas na sa grupong kinakaaniban niya. Dagdag pa nito na, hanggat may panahon, iligtas na niya ang kanyang mag-ina upang hindi na ito mapahamak. Nang marinig naman ni Felipe ang sinabi nito, agad naman siyang tumango hudyat ng pagsang-ayon. Ilang oras pa ang lumipas, naghanda na siya para umalis. Manoy Palyong, ipangako niyong magkakasama pa rin tayong uuwi. Alis tayo kinabukasan kung makakasilong kami dito ngayon gabi. Pero kung hindi, gagawa ko ng paraan bukas para kami makatakas. Oo, Manoy Felipe. Huwag kayong mag-alala. Hindi namin kayo iiwan. Sagot naman ito. Matapos ang pag-uusap, agad naman siyang umalis. Ang kaso lang, nung tumungtong ang gabi, nagkaroon ng pagsalakay sa tahanan ng babaylan. At mula sa kanilang pinagtataguan, kitang-kita nila ang walang habas na pagbulusok ng mga aswang na merong daladalang mga sulo. Bawat isa sa mga nilalang na yon, sinusubukang silaban ng bahay upang mapalabas nila ang tatlo. Ngunit dahil sa talino ng babaylan, wala ring nagawa ang mga ito. Ang hindi kasi nila noon inaasahan, sinabuyan pala ng matanda ng tubig ang bubong ng bahay. Kaya naman karamihan sa mga sulo, gumugulong lang patungo sa lupa. Makagawa man ito ng apoy, agad din naman yung namamatay. Dahil sa pangyayari, dito na nagsimulang umatake si Tandang Palyong at ang babaylan. Ayon sa kanya,
Para mapalaga ng mga ito ang pangkat ng mga aswang, humingi na ito ng tulong sa mga engkanto. Isang markupo at tikbalang ang duminig sa pagtawag ng matanda, dahilan para malagay sa alanganing sitwasyon ng pangkat ng mga aswang. Kalaunan, nang masipat naman ito ng iba nilang mga kasama, tsaka na ito nagsimulang maghanda para sumugod. At nang matunugan naman ni Felipe ang tungkol sa binabalak ng mga ito, doon na niya palihim na kinausap ang kanyang mag-ina. Pag-alis ng mga nilalang, dali-dali rin naman silang tumakas. Ilang minuto ang lumipas, narating na nila ng ligtas ang likurang bahagi ng tahanan ng babaylan. At mula sa lugar na yon, tahimik silang nagtago hanggang sa matapos na ang labanan. 12 sa hanay ng mga aswang ang napaslang ng mga ito, dahilan para magdulot ito ng matinding galit sa hanay ng mga nilalang. Kinabukasan, hanggat hindi pa lumalala ang sitwasyon, sinamahan na sila ng babaylan patungo sa pinakamalapit na pantalan. Nang marating nila ito, agad sila nitong pinasakay kasabay ng pagbigay nito ng sapat na pera upang hindi sila magtiis sa paglalakbay. Nang masipat naman yon ni Felipe, abot langit ang kanyang pasasalamat sa babaylan. Nahihiyamang kunin ang ibinigay nito. Wala siyang magagawa kundi yon ay tanggapin. Sigurado ho ba kayo na ayos lang kayo rito? Tanong niya sa matandang babaylan. Ayos lang ako, Felipe. Huwag mo kong alalahanin. Taon-taon nangyayari ang kaguluhang ito. Kaya medyo sanay na rin naman kami ng asawa ko. Nang marinig ito ni Tandang Palyong, agad nitong niyakap ang matanda habang taus-pusong nagpapasalamat. Maya-maya pa, nang makapagpaalam na sila, tsaka pa lamang nila nilisan ang lugar ng hubasan. At mula noon pinuno, hindi na sila rito bumalik pa. Kinalimutan na rin niya ang kanyang mga pamilya doon para maipagpatuloy nila ang normal nilang pamumuhay. At bilang pasasalamat kay Tandang Palyong, sila na mismo ang nag-alaga dito hanggang sa pumanaw na ito. Pero alam niyo ba, na kahit matagal nang wala ang matanda, nananatili pa rin palaisipan sa kanya kung saan ito ipinamana ang hubong santo at bao na walang mata ni Tandang Palyong.